Hello mga Yingins! This is CBTV. Please don't forget to subscribe my YouTube channel. Click na yung button para matigil sa video na i-upload ko. Ang pala mga Yingins, ang vlog natin ngayon is i-vlog natin yung arroz caldo. Arroz caldo. Kung paano siya iluto. Kaya mga Yingins, just keep on watching. Yung pagluto ng arroz caldo. Ito pala, una mantika muna. Tapos igisa ang luya, saka sibuyas. Hiwain ng maliliit. Okay mga yan? Just keep on watching. Ito mga yan, lagyan natin ng sahog. Ang sahog yan, yung laman ng manok. Mga yan. Tapos haluin siya. Mga yan, just keep on watching mga yan. Daw ng margarine. Okay? Margarine para pampatangkad daw. Pwede na. Ayan, margarine. Ayan, tapos may kunting paminta. Okay. Tapos kunting asin. Okay. Ayan na. Mga Yingins, ilagay na yung bigas na hinugasan. Ayan. Bigas. Ayan. Bigas. Ayan na. Masarap ito, masarap. Okay mga Yingins, ito pala yung tubig na pinakuluan. Pinakuluan tubig. Yan mga Yingins, pinakuluan. Another one. Ilipat na yung yung kanina na ginisa na napanood nyo naman kanina. Ito na yon, ililipat na. Ayan mga Yingins, ayan. Ayan mga Yingins, yan. Yung tubig niya mga Yingins, sakto lang din, mga malapit nang mapuno sa kaldero. Ayan. Ayan mga Yingins. Tapos hanggang sa maluto na siya. Hanggang sa lumambot na yung kanin. Ready to serve na ang arroz caldo ni Kumare. Okay. Ayan na. Ay, haluin pa pala. Ang paminta saka pampalasa para masarap. Okay mga Yingins, just keep on watching. Ay mga Yingins, may pampalasa pa. Asin ata yan. Asin din ba? Asin. Asin. Yan lang. Tapos ready to serve na. Yan yung paminta. Ready to serve na. Okay, mga Yingins. Just keep on watching. Yingins, ito na yung Ito na yung naluto na. Ayan, pwede nang kainin, masarap. Okay? Okay, mga Yingins. Tikman natin yung yung arroz caldo. Tikman natin mga Yingins kung anong lasa nito. Tingnan mo. Meron pang okay. Meron pang okay na. Okay, thank you. Thank you, Mare Hello mga Yingins, tikman natin yung itong arroz caldo. Ayan mga Yingins. Tikman natin. Okay mga Yingins. Tikman natin. Puti na kampo. Puti na kampo yung panis. Mainit. Pero masarap. Mainit na masarap.
Oh. Oh, hi Kagay, hi Kagay, hi Kagay, hi Kagay. Hi Kagay Len. Okay. Okay. Okay, masarap yung alus kaldo. Malasa. Nam. Okay mga yan. Okay. Masarap. Okay. Minions, salamat sa manonood. Sana nasa buting kayong kalagayan. God bless you everyone. And more power. And bye-bye. Bye-bye.